Alright mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong vlog. So ang ganda ng trip namin ni Mrs. Gusto naming mag-rides pero tanghaling tapat. So gamit pala natin si red na pula mga idol, no? At on the way kami sa... Saan tayo be? Saan tayo? Bayan? So maghahanap pala kami ng anong tawag doon, yung parang paper bag para sa mga pamaskong regalo. Anong bang tawag doon? Kasi naubusan kami mga idol, no? Yung daming naghahanap. Sayang din naman kasi yung benta namin pag maraming bibili, walang stock sa bahay. So yung nabili pala namin nung sa Alaminos, naubos na. Kaya kailangan naming mamili ng stock na naman. Lalong lalo na mga idol ngayon, December, diba? Usong pamimigay ng regalo, ganyan, diba? Kaya naghahanap sila ng paper bag na pambalot nila sa mga regalo nila. At kumusta naman kayong lahat mga idol? So magbabalik na po tayo sa ating content talaga, ang pagmumotovlog, no? Kasi wala pang schedule yung charity event ng GMR. Kambing. Ay, sangkal piri. At thank you pala sa lahat ng mga nag-follow sa ating Facebook page, kasi naka 4,300 followers na po tayo. So salamat po sa patuloy na suporta. At sana ay madagdagan pa po yung ating mga followers sa ating Facebook page mga idol. Alright, thank you. Alright mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa bayan ng Anta. So dadaan muna pala kami dito sa may G2 at titignan namin kung meron daw dito na paper bag. So titignan muna namin ni Mrs. dito para hindi na kami lumayo, no? So ito pala yung G2 mga idol. Baba ka muna, bita, hanap ako ng parkingan natin. Alright. So nandun sa palaas pala mga idol, no? Ay doon na lang, sige sige. Kunin mo na kami, oh. Ilak mo. Yung bag ko. Ay. Aray ko. Yun, namatay. Alright. Yan pala yung invite incident. Ayun, oh, parang yun nga. Alright mga idol, no? So hindi na tayo matutuloy sa Bulinaw gawa nga nung may nabili si Mrs. dito sa may G2. Doon na ba? Mahina yung pandyan. Sayang din naman kasi yung gasolina mga idol, no? Kung lalayo pa tayo, meron naman dyan. So yun ang isipin natin lagi pag nagnenegosyo tayo, no? Yung makatipid. $7.25 yung isang kaha. Yung 5 piraso. Ilan yung isang kaha? 145. 145. Oo,
Tanda mo nga, tamaling mo nang kumanay signalan. Nire-record ko na. Alright mga idol, no? So bumili lang kami saglit ng paninda namin. Nandito na rin lang kami sa bayan. So bumili na kami mga idol. At alright, papauwi na rin kami mga idol, no? Nakalimutan ko. Ah? Hotdog. Hotdog? Ay, hindi boss, hindi boss. Hindi, naka-plaster pala ako. Hotdog. Hotdog eh. Ikaw na lang pupunta ah. Sige ah. Isang malaki, yung buting, tapos yung 5 maliliit. Isang bossing sa kalimang maliliit. Dito na oh. Ay, nakita dito. Ayun no. Ay, Uncle Dan to oh. Yan oh, Ranger. Bago niya yan? Oo. Iba siya. Mm. Bakit nasa yung montero niya? Doon, nakatambay. Baka plano niyang ibenta yun. Hindi, pinang-service niya kasi sa trabaho yan. Pinang-kakarga niya. Alright mga idol, no? So pauwi na pala kami ni Mrs. At nabili na namin lahat yung mga bibilihin namin. Yun nga lang, siyempre pasensya na kayo dahil hindi tayo natuloy sa Bulinaw. Pero marami pa namang araw na makakapag-rides tayo, no? Papunta sa Bulinaw. Kasi napaplano din pala si Idol Ben Moto na mag-rides daw sa Bulinaw. Gusto niya kasing mapuntahan daw yung El Pescador, pero natatakot siyang pumunta ng Bulinaw na mag-isa. Kaya sasamahan din natin kung kailan may set yung date. At may makakasama din tayo, yun, abangan natin yun. Kasi makakasama natin yung bagong trending na motor ngayon, yung Flash X 150 ng Rusi. Alright. So makikita natin kung gaano ba ka tipid sa gas yung Flash X 150 at kung gaano to kalakas sa 150 category. Alright mga idol, no? So dito na siguro matatapos tong vlog natin. At abangan nyo po yung mga susunod na mga rides natin mga idol. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin. Geng geng.